Ano masabi mo sa bangka? Mabigat? Talagang sulit. Sulit. Sulit Oragon ini. Sulit Oragon. Per cubic ng sand. Bigmal, no? Sira. 300 naman. 300 per cubic saka yung graba. Pag sa luluwasan, 500. Oh, Pag sa malayo, 600. Oh, pag dito 500, pag sa malayo daw 600 kasi gasolina na pinaglalabanan doon eh. Lad, gurang lad. Wala na no, gurang. Yan, shout out pala kay Japper Sniper. So nakaraang buwan pumunta kayo dyan sa isla. So yun mga kurago, maliligo tayo sa dagat. Para makita natin yung itsura ng dagat, kung ano na itsura. Dahil isang araw na akong di nakakapunta doon. So gusto kong makita na naman kung anong itsura ng dagat ngayon. So bali magkasabot din tayo ng isda. Kung sabi hihingi tayo ng isda sa mga maglalaot natin dyan. Sa mga kakilala natin, hihingi tayo ng isda. So wala tayo ngayon ginagawa ditong idea tungkol sa construction kasi linggo. So nagpapahinga tayo. Kahapon ay ginawa ko dito sa bahay ng aking kapatid. Ayan. Ito yung bahay ng aking kapatid. Hindi ko sa inyo napakita pero yung ginawa ko lang dyan, naglagay lang tayo ng yan, sa taas. Naglagay tayo ng bakal. Taas. So yan pa lang naman yung nilagay natin, hindi pa yan natalian. So prepare ko lang dahil kulang sa materialis at kulang sa pantali, sa lambre, hindi tayo nakakakuha ng pambili. Kaya ano? Shout out mo si Papa. Sabihin mo, Papa, shout out. So yun. Kaya maliligo muna tayo dahil linggo naman. So wala tayong trabaho, pahinga. Kaya maligo muna tayo. Wala tayong gawa. So meron pa tayong mga gagawin dito. Yan, mga bakal natin dyan sa likod ko. Tapos sa taas meron pa. Ayan, meron pa sa labas. So di pa napuputol yun dahil sabi ko nga linggo ngayon, pahinga. So maliligo tayo ng ating mga dyan, kapamilya. Maliligo muna tayo. So sana kagabi sasama ko mag-layout kaso inisip ko sakit yung kamay ko. Kasi nung nakaraang linggo nag-layout kami, nabutan kami ng subas ko. Tapos naano pa kami na bungaw, tawagin na bungaw. Kaya sumakit yung kamay ko ito. Halos pumutok itong daliri ko sa sobrang bigat ng binabatak namin na lambat. Nadala ako, sabay nagkikidlat pa. At takot ako kaya hindi na naman ako sumama. Ayaw ko muna sumama kasi masakit sa kamay. So ngayon nga masakit pa. Hindi ko pa na masyado kasi masakit pa. Yung dito. So nadala ako kasi kumikidlat dahil bawal kasi akong sa mga yan dahil nga itong ko to bali na titanium na. So mahabang istorya yan kaya wag ko na sa inyong babanggitin pa, wag ko na ikwento dahil mahabang istorya pag kininto ko pa sa inyo. Kaya yun, na muna ako, iwas muna ako sa paglaot. Dito muna ako, magko-construction ulit tayo, magbibigay ulit tayo ng mga idea tungkol sa construction. So, pero sa ngayon, ngayong araw na to, maliligo tayo sa dagat kasi nga sinasabi kong linggo ngayon. So pahinga ng mga construction, kahit hindi construction pahinga ngayon dahil linggo. So yun, papunta tayo. Ay baka bala ka daw dito kayo. Ano naman? So yun, maliligo kami. Yan. Kaway dyan kaway. Yeah. Tara, maligo tayo. So marami kong kasama dito mga chikiting. So ano yan, bibi? Ha? Yan ang aking bibi. So maliligo tayo. Yan yung mga kasama natin, oh. Malilikot. Sas. Maliligo. Tara. Usmay, maligo kita. So yun, dami namin, mga bata. Ha? Ano yan? Sige na. Bilis, lakad. Opo. Ha? Paligo ka? O sige, ligo ka. Magpasaway Magpasaway po. Yun na.
Nagtakbuhan na yung mga bata, oh. Lilikot. So, yan. Takbo, bibi, takbo. Takbo. Ayaw mo? Ayaw tumakbo. So, yung mga Oragon, naramdaman ko na yung dagat. Yung simoy ng dagat, naramdaman ko na. So, ayan nga, nakita ko na mga Oragon. So, ayan, oh. So, ayan yung dagat pala, ah. Yan, ang ganda pala ng dagat dito, ah. Nakakamangha. May mga saging-saging pa, oh. So, dagat na. Ah, Taob na. paunas yan, paunas. O, siya? Ah. So, dagat. So, yun yung mga kasama natin na naliligo. Tara, tara! Tara na! Natakot si Bibi, natakot sa dagat. Tara. Pambira lang kasi pumunta dito sa dagat. Tara. Yeah. Natatakot maligo. Tara na. Ayun si mama dun, tara. Opo tayo dun, opo. Tita, ano tita, oh. Tara. Opo tayo, tara. Yan. Ayun, napapayag din pumunta rin dito sa dagat. Ayun, pare ko, yan. Pamblog. Ayan. Ito pala yung karagatan dito, yun, oh. Oh, ganda ng dagat. Oh, so napapayag din. Anong masasabi mo sa kagandahan ng dagat? First time mo lang makapunta dito. So ang ganda, no? Ano ba ang ganda ng dagat, no? Si Princess, first No? ata. Si Princess parang first time, eh. Kahapon lang pumunta dito, ngayon ayaw na. O yun, yung dagat. O, naliligo sila, oh. So, paikot yan. Punta dun. Yan, shout out pala kay Japper Sniper. So, nakaraang buwan, pumunta kayo dyan sa isla. Sa may... Anong tawag niyan? Anong tawag ito? Sa may Aminisula, pumunta sila doon sa may Aminisula na yun. So, dyan yung Boreas. Shout out sa'yo. Di tayo nagkita dyan. Nag-layout din kami kaso di kami dumudong din sa isla na yan. Shout out sa'yo, Japper Sniper. Punta doon. Ito yung bayan ng Balatan. So kagandahan dito sa bayan ng Balatan kasi di ganong makalat ngayon, malinis. Yan. So yan, ligo. So doon marami rin naliligo doon, oh. Oh. Linggo kasi ngayon. So mamaya-maya lang yan. Baka dumami pa. Oy, Andre! Babaw ka lang, ha? Ito sa tubig. Ano, takot? Ligo ka na, Bibi. Ligo ka na. Takot. Ayan na yung mga naglalaot. Punta na dito. Makakita natin kung may isda o wala. So titingnan natin kung kailang kilo rin sila ng banyera din. Pero sa palagay ko parang wala, eh. Ayan. So parang walang huli, ah. Igwa o da? Ayan, ano barita? Maloya? Saan ka malagari, ah? Masula. So malayo pala, Aminisula yung inariyan nila, walang isda. Walang pakilo? Walang pakilo? Bubog, eh. Mahina pala yung ulihan sa isla. So malinis na yung nila, lambat. So mahina ang uli.
So tayo ano na, iugsot na. Hindi na, awan! Wala, kawag mo dyan. Baka matagluan ang cellphone ni Papa mo. Princess. Princess. Ano? Ida, pati na nindot ang tigpano. Pagbatin mo daw ako dito. Matong pagkabat mo? Yan, bado din ako. Yan. So inabara na. So, obligasyon. Yan obligasyon. Manilo. So naging yan ang isda. Lad, kaya lad. Lad, ako lad, gurang na ako. Lad, gurang lad. Wala si Manilo. Wala na, gurang. Yan. O sa kuya lad, sa bado. Naman ngayon. Lad, sa bado lad. Hindi. Ako ba? Puyo. Eh, salamat. Yan. Ito puyo. Yan, isda. Saya. Yan. Nagkagulo sa isda. Oh. Ayan, nakulo no. dami oh. Oh. O kaway ka mo. Oh. Sa vlog yan, sa vlog. Isda. Agad kami sira. Ayan. Yeah. So, ubos na. Wala na. Ubos na. Kasarong din sa diyo to. Nakulo. So, ayan. So, yun mga orago, nakahingi tayo ng isda. So, dito na lang nilagay ko sa aking damit. So, ganito yung buhay dito sa sa dagat. Hihingi ka lang ng isda, may ulam ka na. So, ito yung isda natin, ayusin natin. Yan. So, ito yung tinatawag sa amin na parangan. So, yan. Ito naman tiki. So, yun yung nahingi tayo ngayong araw na to. May ulam na kami. Iwasan na kami. Survive na kami sa ngayong araw na to, pangulam yung tanghali. So, sana mamaya makahingi pa tayo ng isa pa para panggabi mayroon naman. Yan. So, nagkakagulo dun. Tingnan natin kung ano yung ginagawa dito. Ha? Subscriber? Supporter mo. 9,000. Mag 10,000 na. So, ayan. Ajay, Ito pala yung huli, yung pinagkakaguluhan nila. So, ito pala yung pinagkakaguluhan nila daw. Ayan. Ha? Hindi ko na Malaysia ng kan mo. Ano mo ha? Search mo Oragon Official Vlog. Ayun. Ayun yung pinagkakaguluhan nilang isda. Dito. Yan, Oragon Official Vlog lang ang search mo sa ating YouTube account. Kahit sa Facebook mayroon tayo dyan. Ayan si Kuya. Taga-deliver din to ng ano to? Ng gravel sand. Magkano yung kilo ng ano? Magkano kilo? Magkano per cubic ng sand? Mahal no? 300 lang 300 per cubic saka yung graba. Pag sa luluwasan, 500. O pag Sa malayo, 600. pag dito
500 pag sa malayo daw, 600 kasi gasolina na pinaglalabanan dun eh. Yun. Yun, may idea kayo, ano? May idea na. Oh, shout out. Ayan, shout out na sa mga taga-Balatan dyan. Yan. So yan, nagdoong din yung isang bangka. Hihingi pa tayo dyan ng isda kung mayroon pang saan? Sige dyan mo muna. Hihingi pa tayo ng isda kung mayroon pa. Abay. Ha? Da pa bagay-arabot. Da pa garabot. So mahina talaga sa Aminisula. Aminisula man pa no? Aminisula man kamo? Aminisula. Mahina talaga sa may isla. So puro parehas. So magbabara ng sakyan ulit para tutulong mo tayo mga Koragon para may bara natin. So bangka. Ligyan mo lang. Pindutin ko na lang. Duman ka lang, boy. Huwag ka pumunta dito. Tadi mana? So mabigat. So, sobrang bigat ng ng bangka na to. Mabigat dahil walang isda. So mayroong isda ngayon. So naubos yung lakas ko doon, nakakaila ng ng bangka na yan. Bigat. O yan o. Ano masabi mo sa bangka? Mabigat? Talagang sulit. Sulit. Sulit Oragon ini. Sulit Oragon. So yung mga Oragon, ang tagal lang hinihintay natin na bangka. Na yung sinasamahan natin, so wala pa.
So lahat na nagpagdatingan. So tama na itong nakuha natin isda yan. Yan. Tapos ito. Nakuha na tayong isda yan. Tama na yan, pangulam ngayong tanghali. O yan, So bukas naman kung ano. Audrey! Junoy, darano yun. O isda. O yan. So tara. So next. So hanggang dyan lang ating video. Sana ipakisubscribe ng aking YouTube channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang update sa aking mga ina-upload na video. So maraming salamat sa mga nagsusuporta sa akin dyan. Thank you.